What's up mga ka-adventure? Panibagong araw, panibagong adventure na naman tayo. Bilihan ng mga gulong sa may Dagupan City, Pangasinan, ating puntahan. So yun na nga mga ka-adventure, andito na tayo sa may Grip Point Tire Shop. At syempre, kasama ko na naman si Ningmo. Pagdating nga natin dito ay agad-agad namang bumungad ang napakaraming gulong. At mayroon pang mga nagpupurmahan at naggagandahang mga mugs ng mga sasakyan. Na-check namang inyong maiibigan at magugustuhan para sa iyong mga sasakyan. Eh grabe mga ka-adventure, high-tech na rin pala yung kanilang mga gamit dito. Saktong-sakto mga ka-adventure, pagdating natin dito, nagpapalit sila ng bagong gulong. At ang kagandaan dito mga ka-adventure, minuto pa lang na ikabit na nila ang bago mong gulong. Ganyan kabilis ang serbisyo nila dito mga ka-adventure sa tulong ng kanilang mga panibagong machine. At check namang hindi madadamage at masisira ang mugs ng inyong mga sasakyan. Pwede ka rin makabili dito ng iba't ibang uri ng mga gulong. Nasok at sulit na sulit at sakto lang sa inyong mga budget. Mayroong mga second hand, slightly used at mga brand new. Mayroong nga rin sila mga local tire dito at saka mga branded tire. So yun nga mga ka-adventure, ito naman lumang gulong naman ang kanilang papalitan. At mga ilang minuto lang ang nakalipas mga ka-adventure, agad-agad na nilang natanggal yung lumang gulong. Mayroon nga tayong nakitang mga customer dito, mga estudyante na nagpaayos din ng kanilang mga gulong ng kanilang sasakyan. Hey, what's up mga ka-adventure? Dito tayo ngayon sa may Dagupan City, dito sa may Dividencia Road Highway. At andito nga tayo sa may 3.5 shop, na kung saan dito kayo makakabili ng iba't ibang klaseng mga gulong. At may mga mugs pa na nagpupurmahan na presyong abot kaya pa. Kaya tara na dito sa may Grip Point Tire Shop. Mga slightly used. Tsaka ito yung mga, ito yung mga gamit na talaga. Ito yung mga slightly used lang. So pwede silang makipag-swap. Mag-add lang sila ng konti. Kung may ano pa, tuldok pa, na talagang slightly used talaga. Sir, ano-ano yung mga pwede nating mabiling mga tire dito? Dito sir, marami tayong mga slight use ng mga tires lang po, galing dun sa mga labas kasi ng sasakyan. Like for example, ito, galing sa Isuzu D-Max. Halos bago pa ho talaga, meron pa siyang tire paint, meron pa ho siyang mga tuldok. Like for example, ito galing sa D-Max, ito naman galing sa Montero. So marami tayong mga choices ng mga gulong na pwedeng pagpilihan po dito. Then, hindi lang naman tayo limited dun sa mga SUV na sasakyan. Meron din pang kotse, ang mga crossovers. Pwede rin yung mga sedan. Yes po. Although mag-message lang po kayo anytime kasi minsan may mga naghahanap din agad. So possible na biglang nakuha na rin yung tires tayo. So pwede din yung mga brand new dito at saka yung mga second hand may slightly used na mga gulong. Yes po. And pwede nyo rin pong i-trading dito. Yung, pwede rin. gusto nyo naman magpalit ng, like for example, yung uso ngayon from stock tires, so papalit tayo ng all-terrain tires. Pwede nyo po i-trading dito yung all tires. Pwede rin yung sa may mga mugs. Oo, pwede rin po. No problem po. Marami po tayong choices ng mga Max and tires. Visit po kayo dito sa shop namin sa Grip Point, along the Venecia Highway, Dagupan City. Marami po tayong choices ng tires dito. Meron po tayong budget, meron din tayo ng mga branded na mga tires. We also have second-hand tires na mga slightly used wheel set. Meron din po tayong mga brand new Max and tires. Fit for your budget po. At affordable po. Yun. Thank you po. Pwede rin tayong maging reseller dito ng kanilang Tor Storage Box. Kaya kung naghahanap kayong ng mga dekalidad at naggagandahang mga gulong na good quality pa, punta na rin kayo dito sa may Grip Point Tire Shop. At mayroon nga rin silang pa-insurance dito. Tara tignan natin kung para saan to. Sir, para saan yung insurance po nyo dito? Para sa mga sasakyan, travel insurance, pagpabiyahe abroad, personal accident, meron tayong fire insurance, mga buildings, properties, sasakyan. So yun yung cover ng insurance nyo po dito sa napagaling naman. So, oo na, insurance. Una insurance, dati ang pangalan nito, Mapre. Mapre, wow. Ay grabe, kumpleto na pala sila dito mga ka-adventure. Nagsusupply rin nga pala sila dito ng fuel filter at saka oil filter. Gulong to, gulong ng Toyota Hilux. Pwede rin ka rin pala dito magpaalay ng yung mga gulong, lalo na pagtabingi yung kanyang takbo. Kumusta yung servisyo nila dito? Ay, talagang masabi. Maganda, check. Ay, maganda yung servisyo nila. Kumusta naman yung sa presyo? Ang presyo natin dito, presyo ng pangmasa. Presyong abot kaya? Abot kaya. At pangmasa, Isa. Hi ma'am, ano po yung pinapagawa niyo po dito sa may Grip Point? Nagpapalit po ako ng dalawang gulong sa harap kasi yung moblong na yung harap. Ay, oblong na. So, kumusta naman po yung experience niyo po dito? Maganda yung experience ko dito kasi kahapon, wala silang stock tapos meron sila ng gabi, meron nang i-deliver. Meron na agad?
Ah, ganun kabilis yung service nila dito. Napakabilis dito. Ganun pala dito. Days na ako naghahanap sa, lumibot na ako ng Dagupan. Yung production nila is 2021, so naghahanap ako yung 2023. Tapos, tumawag sila sa akin na may nahanap silang stock. So, diniliver ka agad. So, ganun talaga kabilis yung ano nila dito, service nila sa Grip Point. Kaya dito na tayo sa may Grip Point Tire Shop. Napakaganda at good quality mga gulong ba ang hanap mo para sa iyong mga sasakyan? Tara na dito sa my Grip Point Tire Shop. For any inquiries, pwede nyo silang i-follow sa kanilang Facebook page na Grip Point Tire Shop.